Simula Martes, Abril na ang 14, may malaking rollback sa presyo ng langis. Mahigit 20 piso ang ibababa sa diesel. Ang gasolina naman may bawas na 4 pesos 43 centavos kada litro. Kerosene, 8 pesos 50 centavos kada litro ang ibababa. Malaking tulong ito lalo na sa ating mga driver, sa mga commuter at sa bawat pamilyang Pilipino na araw-araw naapektuhan ng mataas ng presyo ng krudo. Hindi pa ito sapat, kaya tuloy-tuloy naman ang ginagawa ng inyong pamahalaan para maibsan ang epekto nito sa inyong pang-araw-araw na buhay. Hindi po tayo titigil hanggat hindi natin napababa ang gasto sa biyahe, sa pagkain at sa kabuuang pamumuhay ng ating mga kababayan. Yan ang magandang balitang inanunsyo ng Pangulong Bongbong Marcos nitong linggo. Sa wakas, matapos ang 5 linggong malakihang taas presyo sa langis, may preno na sa pagsirit ng presyo niyan at makakahinga na ang mga motorista. Matapos ang anunsyong yan ng Pangulo, ramdam kaya yan ng mga tsuper? Sa Naga City Northbound Terminal, hati ang reaksyon at may nagsasabi ding pwede na kahit paano. Pare yan, kung yan nga ning mahal-mahal, medyo nakakuha kadikit. Kung ibaba, okay na. Ako mo kung ang buhay ko dyan, bisa ibabang kadikit. O saan mo nga ning question ini, nakakuha pa mo kadikit. Minsan may, kung di ko pa mata, uraldo, kay puwan talaga. Para sa kuya, kung mababa, ibaba na ta. Halang tao ng maray. Kawa ang 50 haliw na yan, 50 yan, saan ka tos malamang ang mga kuya? O saan ka to, bumaba pa. Kaya kami, at totoo sa muya, halos mga kami uli sa pamilya. Dapat ang diesel, mga 60, 70, meron ang pamasahe. Managyan na yung mag-arara, baka drawing sa naman. Iba naman ang pananaw ng driver na si John Federis sa rollback. Okay na pero kulang pa kung ikukumpara sa sunod-sunod na linggong pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo. Okay lang, pero kulang. Dapat magbalik sa dati kasi dahil mapiglang ko ng pamasahe. Actually, isang kunyan nga alos gusto na magpurondo kang iba. May nagpurondo na nga Kadikiton man, may nagukap pero kadikiton naro ka kabit. Dahil na makakabuhay pamilya. Kulang na. Tanging Shell pa lang ang nag-aanunsyo ng bawas presyo sa kanilang langis, habang alas 6 naman ng umaga bukas magkakaalaman kung magkano ang ibinaba sa presyo ng diesel, krudo at gasolina. Jan Amador, CSN.